Autobots, transform and roll out! Alright, hello guys! Welcome ulit sa ating another toy review. It's me, Pinoy Toy Review. And today, re-reviewin natin ang toy BPF or Deformation LIELITENANT. LIELITENANT Tongshan. Okay, this is obviously a knockoff version ng Hasbro Siege line ULTRA MAGNUS. Okay, so tingnan muna natin yung packaging. Pag binili niyo siya, ganyan niyo siya makukuha. Actually, meron pang brown box yan sa iba. Pero depende na lang yon kung saan kayo makakabili ng copy ninyo. So ito yung packaging niya. In front, sa likod, gilid, sa kabilang gilid, sa ilalim, ibabaw. Ayan. So wag na natin patagalin pa. Tingnan natin ang laman ng box na yan. Ayan ang laman ng box natin, and nandiyan yung ating main piece kasama ng mga accessories niya. Meron siyang kasamang side missile, and actually tatlong barrel, dalawang magkamukha, isang silver na barrel. Siguro pang Dracula yung barrel na yan. Kasama pa sa packaging ang, of course, manual. So tanggalin na natin siya sa box. Okay, so ito ang ating LIELITENANT a.k.a. ULTRA MAGNUS ng Netflix War for Cybertron Siege. Okay, so this is a copy mold from Hasbro. Actually, in-oversize lang nila itong kit na to. Itong toy na to from the original line ng Hasbro. Ang ginawa ng deformation, they just copy that mold and ginawa nilang mas malaki lang. So if you have na yung original copy nito from Hasbro, more or less alam mo na kung anong expect dito sa toy na to. Pero kung ikaw ay first time mo palang mapanood yung series nila sa Netflix, I'm sure baka isa ka sa mga bata or isip bata na magsasabi sa misis nila na, uy, bili naman tayo niyan. Okay? Pero syempre, bago lahat yan, ikabit muna natin yung accessories niya. 3, 2, 1, ha! And of course, yung isang shoulder missile din niya. In 3, 2, 1, ha! Ayan, magic. Okay? Yung baril niya, of course, pwede natin ikabit yan sa kanya. Bakit naman hindi? Pew pew bang bang. Ito pang isang baril. Pwede rin yan dyan. And itong, ayan, so may mga ports din siya. So pwede mo siyang ikabit anywhere. Tulad dito sa shoulder niya. Kung gusto mo siya dyan, ikabit. Pero since dalawa lang yung kamay niya, tatlo yung baril niya, hindi ko alam kung paano gagawin. Buti na lang, pwedeng ikabit dyan sa gilid niya. Okay? Tingnan naman natin overall yung paint apps niya or yung details niya. Okay. Ayan. Tingnan niyo yung face. Look at that face. Yan. Nice. Boy smiley. Okay. Maganda rin naman yung paint apps niya. Medyo vibrant din yung mga colors. Parang kuhang-kuha lang din sa Siege. Yan. Okay. Sa gilid, sa side niya. And sa likod. Ayan. Sa ilalim. Ano meron sa ilalim? Wala. May gulong. Ayan. Okay. Technically, meron tong die-cast parts. Pag sinabi nating die-cast, may mga bakal siya na parts. At ito, yung chest niya, isa sa die-cast parts niya. Yan, bakal yan. Saan pa ba yung nakita nating bakal kanina? I think, yan, itong paa niya. Pinaka-paa niya, yan, die-cast, bakal. So, another reason para bilhin nyo tong toy na to. Just in case wala nang makain, sabihin sa inyo na misis nyo, puro ka na lang laruan, wala naman na tayong makain. Ituro nyo lang si ULTRA MAGNUS at malamang pwede nyong ibenta itong mga die-cast parts niya. At dahil doon, magiging happy na ulit si Esme sa inyo. Okay? Ayan. So, tingnan naman natin ngayon yung articulation niya. Simula tayo sa head. Ang head niya, tilt pataas, pababa, and 360, naiikot. Okay. Sa shoulder niya, naiikot yung buong shoulder. Iikot yung buong shoulder side. Yan. And meron din siyang shoulder rotation din. So, naro-rotate is bicep pala, sorry.
Meron siyang bicep rotation din. Okay? And sa shoulder niya, natataas. Okay, good. And, okay, tingnan natin yung waist niya. Yung waist niya, ayun. Yung waist niya, ikot. Ikot. Ayan, so naiikot ang buo. Ayan, pagdating naman sa kanyang legs, tingnan natin. Yeah. Actually, hindi ko alam kung copy lang ng deformation to. Kasi yung ratchet niya sa hita, ayan o, para siyang may humahabol ng konti. Usually, pag may mga ratchet dyan, pak, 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 ganun yan. O. Although naririnig nyo naman yung tunog ng ratchet, pero parang ito, parang alam nyo yung pakiramdam na yung plastic na pinipilit mong iikot. Tapos parang mapuputol yata, parang mapuputol. Parang ganun yung feeling niya. Pero hindi siya mapuputol kasi may ratchet naman siya. Pero yung pakiramdam lang na pag iniikot mo siya, ganun eh. Ganun yung pakiramdam. Ewan ko kung bakit ganun yan. Yun. So anyway, ayan. Tataas. Patalikod. Hanggang ganyan lang kasi nakaharang yung kanyang puwet wheel. Puwetang wheel. Yung kanyang butt wheel. Okay? And then, tingnan natin yung kanyang knee bend hanggang saan. Single joint lang yung sa knees niya. Yan, hanggang ganyan lang. And pagdating sa feet, okay, meron din siyang tilt, angle tilt, para pwede mo siyang bigyan ng malupit na action pose pag dinisplay mo na siya sa cabinet mo. Okay. So, kung pag-uusapan naman natin ang gimmicks, meron ba siyang mga gimmicks? Of course, meron din siyang gimmicks. Ano-ano yung mga gimmicks niyan? Papakita ko yan sa inyo. Ayan, so natanggal na natin yung ulit yung mga accessories niya. Ito yung isa sa mga gimmicks niya. Hindi lang accessories ang tatanggalin natin sa kanya. Ito, tanggalin natin ang balikat mo. Baba natin to. Yan. Tapos, hugot. Yan, tanggal. Tanggal. Technically, para natin siyang sisirain. Pero hindi naman. And then, of course, angat natin yan. Yan. Open natin yung sa may right arm niya. And then, hugutin mo lang yan. Yan, tanggal din yan. Siyempre, tanggal din yan. So, ginawa mo sa kanan, of course, gagawin din natin sa kaliwa. Yan. Yan. Medyo mahirap lang to. Yan, medyo uga-ugain nyo lang. Uga-uga nyo lang. Ayan, tanggal na siya. Diba? Ngayon or now, tatanggalin naman natin itong part na to. So, ibababa natin to. Kaya, angat natin yung part na yan. And then, yan. Tatanggalin natin siya ng buo. Yan. Tatanggalin nyo lang dito. Walang ulo! Yun. Siyempre, tinanggal na natin lahat, diba? So, lubos-lubosin na natin. Tatanggalin din natin itong sa paa niya. Actually, pinakamadali sa paa. Snap mo lang siyang palabas pag ganun. Yan. See? Tingnan mo ha. Oops! So, wala na. Tanggal na siya. Okay? So, ayan na. Technically, sabi ko sa inyo, parang sinira lang din natin siya. Yan. Yan na siya. But wait, there's more. Iibahin din natin itong part na to. Yan. Yan. Tanggalin mo lang siya pababa. Ikot mo. Then, snap mo ulit pabalik. Yan. Tapos, ito sa feet naman, haangat mo yun dyan. Yan. Para hindi siya lalembot-lembot pag pinosing mo. Okay? Tapos, itong part na to, kita nyo, di ba? Laki ng puwet niya. Ang awkward, di ba? Ng kanyang butt wheels. Pero, gagawin natin dyan, iaangat mo lang yan.
Yan, dun sa kanyang spinal cord. Ayan, sa kanyang spinal cord. Angat mo lang yan ng ganyan. Tapos, pag naangat mo na yan ng ganyan, tutulak mo lang siya paloob. Oops. Para mag-fit siya ng ganon. Okay? Once na nagawa mo na yan, yan. Okay? So, syempre, tanggalin muna natin yung mga kalat natin. Okay. So, ngayon, anong sense? Bakit natin ginawa yun sa kanya? Of course, syempre, pwede ba yun na wala siyang ulo? So, eto ngayon yan. So, usag natin yung shoulder niya. Ganyan, tapos ibababa natin to. Tapos, ayun naman pala. Merong siyang anak-araw na Optimus Prime. Ayan. Okay. Just a trivia lang, I'm not an expert sa Transformers mythology. Originally daw, sabi nila, ito ay tsura talaga ng Ultra Magnus. Para siyang, marami na siyang stories eh. Meron siyang parang kasama lang niya as a leader, si Ultra Magnus. May ibang story naman na nagsasabi na kapatid siya ni Optimus Prime. And meron din naman ibang story na sinasabi na siya mismo si Optimus Prime. So, masyadong malawak na kasi ang mythology ng Transformers. Pero overall, ito ang inside look ng Ultra Magnus natin. Pag tinanggal mo lahat ng mga armors niya, yan ang makukuha natin. So when you buy this toy, actually, para kang nakakuha na ng dalawang toys. Kasi pwede mo siyang i-display with the face ng Ultra Magnus or gusto mo siyang i-display lang as a white Ultra Magnus or white Optimus Prime. So it's up to you. Toys nyo naman yan kayong bahala dyan. Okay? So, after niya mag-glutathione, ayan na siya ngayon. Yun lang ang pinagkaiba nila. Dito hindi pa siya naliligo. Diyan, nagluta na siya. So, ngayon, ita-transform naman natin siya into his alt mode. Ang unang gagawin natin is that, kamay niya, iganyan lang natin yan. Ayan. Tapos, bababa natin to ulit. Forward natin yan. Tapos, baba. Yan. Tapos yung hands niya, open natin yan. Ganyan. Yan. Igaganyan mo lang. Sorry ganyan na lang tayo mag-usap. Igaganyan mo lang, tapos yun, igaganon mo lang, tapos ganyan yan. Pero I'm sure naman maintindihan niyo yan. Okay. After nyan, tago na natin ulit yung kanyang face. Yan. Open mo lang yun, tapos tago na natin yung face niya. Yan. So, mag-snap na siya ng paganon. Then, after nun, ihaharap mo na siya ng paganyan. Yan. Okay. Yan. So, pag naharap mo na siya ng paganyan, itong paa, iaangat lang natin yan. Yan. Tapos, of course, meron siyang peg doon. Pagdidikitin mo lang yun. Yung dalawa doon. Tapos, fold mo lang ulit yan. Pataas, ganyan. So, ayan. Ganyan na siya. Yan. So, para siyang may bro fist. Pak! Yeah! Yan. Ganyan siya. Okay? Ayan na. Ang track mode niya. But, tulad nga ng sabi ko kanina, wait, there's more. Kasi, ngayon, ilalagay naman natin ang mga armor na ito. So, dito tayo mag-start. Pagduduktongin natin siya. So, kita niyo meron siyang peg doon. Okay? So, pag nag-snap na siya ng ganyan, tabi mo muna siya dyan. Tapos, this one, iaangat mo na siya. Sasarado mo siya ng ganyan. Ganon din itong isa. Tapos, tabi lang din ulit natin yan dyan. Punta tayo dito ngayon sa kanyang kabiyak. Iangat natin siya ng ganyan. Tapos, may kukunin din tayong part dito. Tutulak mo lang yung part, red part na yan. Yan. Ganyan. Tapos, usog mo lang din siya ng ganyan. Tapos, yan. So, spread mo lang yun lahat. So, after yan, dito na natin ngayon ikakabit yung kanyang mga ibang parts. Tulad nito, meron siyang peg doon, so doon mo siya ilalagay doon sa butas na yan. Yan. This one also, doon sa peg na yan. Okay. So, pag okay na siya, punta naman tayo sa legs.
Ngayon, dito sa legs, i-spread mo lang din lahat ng parts niya. Start ka dito sa likod. Spread. Spread. Tapos spread mo ulit to. Spread. Open. Tapos open. Tapos ito. Open mo lang din. Yan. So, para kang gumawa ng malaking pader. Of course, sa kabilang part, ganun din gagawin natin. Spread. Spread mo lang din yan. Spread. And then, yan. Okay? So, ganun na siya. Ngayon, ito na yung medyo crucial na part. Sa part na to, dito na natin ikakabit itong mga to. Once na na-align na natin yan dyan, madali na lang i-line itong susunod na pegs na to. So, lahat ng mga nakikita nyo dyan, meron yan spot na kakabitan talaga dapat. So, hindi na kayo madilito kasi parang magpa-follow na lang yung iba. So, hanggang dyan lang pala. So, gitna lang muna. Ayan. Para makabit lang din natin tong kabilang side. Okay? So, ganun lang din dun sa peg na yon. Tapos yung butas na to. Yan. Tapos, of course, snap mo dapat tong part na to. Snap yan dapat. Snap. Yan. Snap din to. Tapos ito, yan. Snap din yan. Make sure na naka-align lahat. Okay. So, medyo naka-open lang talaga itong part na to. And itong part na to, dito naman siya magbo-bolt in. Sorry, ibang palabas pala yan. Dito naman siya ngayon, magpa-part formers. Yan. Right term nila. Dito naman siya magpa-part formers. So, pag ganyan naman, ang kabit niya, you know, yung slot na yan, dun siya pupunta. Okay? Parang isisiksik mo lang siya dun eh. So, once na nasiksik mo na siya, which is dito, yun yung medyo annoying na part kasi pipilit mo siyang isiksik dun eh. Pero pag ginagawa mo yun, nawawala yung connection nitong part na to at itong left leg na to dito sa right leg na to. Ayan o. So, bumubuka siya eh. Kasi masyado natin nasisiksik yung part na yun dun. So, right now, kukunin na natin to. And yung dalawang slot na yun, doon naman papasok to, okay? Yan. So, pag naka-fit na siguro siya ng ganyan, pwestuhan ko lang na malupit to. Yan. Bababa na siya. And then, ang maganda lang dito, may mga parts na ulit siya. Automatic na siyang mag-shoot dun sa mga pegs niya. Yan. So, once na secure na natin yan sa taas, dito naman sa gilid, i-close mo lang eh. Close mo lang siya ng ganyan. Tapos, makikita mo na, okay, dito pala yung peg niya. Doon pala siya papasok. Okay? Tulad itong isa sa gilid. Pag kakabit na natin ito ng buo, meron siyang dalawang white. Yan, lapit ko. Meron siyang dalawang white doon. So, yun ang kakabit mo doon para ma-secure siya. Like this one. Ayan o. Meron siyang dalawang pegs. Diyan. Doon siya mag-fit sa dalawa na yan. So, fit mo muna yun doon. Once secured, everything will follow na. Everything will follow! Ayun. So, actually guys, tinatry ko pa rin siyang i-fit. Pero, hindi siya talaga nag-fit doon eh, sa part na yun eh. So, dahil dyan, ayan na siya. Ayan na ang ating Ultra Magnus truck. Okay naman siya as a truck mode eh. Pero, ayun nga, hopefully, siguro, hindi ko lang ma-angle talaga ng maayos dahil sa camera angle ko lang din. Pero supposed to be dapat flat yan. Yan, ganyan siya dapat oh. Para makapag-rolling, strolling ka. Kanina kanina nung pinapractice ko siya, nagawa ko eh. I don't know ba't di ko siya magawa ngayon. Yan, so overall, ayan yung truck niya. Yan yung kanyang truck. Pero hindi siya dyan nagtatapos kasi yung lahat ng accessories niya pwede pa rin natin ikabit sa ating truck mode. Wherein ito, pwede natin ito ilagay dito. Yan, dyan sa gilid. Also this one, dito naman sa kabila. Yan. Tapos ito mga missile niya, pwede rin siya dito.
Actually, kung napanood nyo yung Netflix series, hindi siya nag-transform into truck eh. Parang, or na-miss out ko lang. Pero parang hindi eh, no? Sa tingin nyo guys, nag-transform ba siya sa alt mode nung nandun sa Netflix series? Hanggang sa, spoiler, syempre, bawal tayong mag-spoil. Hanggang sa nangyari na ngayon, hindi natin nakita yung kanyang alt mode dun. So, I think, kahit din siya ma-transform ng maayos dyan, okay lang. Sa TV naman, di niya ginawa yun. Ayan. So, nakakabit na lahat ng kanyang accessories. And of course, syempre, kung lalaroin mo siya ganyan, pwede mo iangat yung kanyang pew dyan. Ayan, ganyan. Walang any articulation, di rin nabababa tong part na to eh. Sa ibang toy line kasi, nabababa yan. Then, pwede ka magpasok ng mga ibang cars pa doon sa loob. Pero dito, I think, hindi mo na pwedeng gawin. Kasi, nandun yung ulo niya. Ayun o. So, yun na yan. Okay. Ayan ang ating Ultra Magnus truck. Parang gusto ko tuloy ng ice cream ah. Iba, Magnum pala yun. Okay. Ang corny. So, after natin maghirap niyan, syempre, bago tayo magtapos, kailangan natin makita yung kanyang height. Ibabalik muna natin siya into robot mode. Tingnan muna natin ang kanyang height, kung gaano siya kalaki. Almost 9 inch. Okay? 9 inch dun sa shoulder niya. Okay, yan. So, 9 inches siya. At para sa malupitang size comparison, kung di kayo naniniwala sa kapangyarihan ng Metro, ayan siya, size comparison sa original Hasbro Earthrise Skylynx. Teka, ayusin lang natin hindi kita eh. Yan, okay. What's up, yo? At meron pa tayo compare na size din sa kanya at isang authentic din na transformer natin. Bam! At yun ay si Omega Supreme. Kung meron tayong Ultra, meron pang Omega sa kanya. So, kung makikita nyo sa screen, halos di na siya kita. Adjust natin. Adjust lang natin. Yan, si Omega Supreme ko. Okay? At syempre, hindi dyan nagtatapos ang ating size comparison. Compare na rin natin siya sa isang MacBook Pro Charger, Canon DSLR, at sa isang Cybertronian earpiece. Yun. Okay guys, so there you have it, our Lieutenant from Deformation or aka Ultra Magnus from Hasbro Transformers War for Cybertron Siege. Para sa'yo, is it a go or a no? So if you're planning to buy this, SRP niya is nagre-range siya ng at least 900 to 1,400. It's a fair price na para sa isang oversized na toy and meron pang mga die-cast parts. So once again, thank you so much for watching this video. And as always, it's me, Pinoy Toy Review, signing out.